Tapos anong gagawin? Tapos mo yan mag-video. Yan yung bibigyan ka ni Lolo ng highlight kasi may create. Bye Bye! bye. Bag nyo ay, ganyan ka ganyan kayo? Hindi, yung paglagyan ng tubig. Saan na nga yung ano? Sir Tony. Thanks po Sir Tony sa pagbisita. Toneva.
Anong black? Meron ka na po. Meron ka na pong blue. You have blue now. Yes, yes, Sir Tony. Here is Philippines. I thought you're a Filipino, that's why. Thank you for coming. Oh, sorry. Correct me. I'm a Filipina, but here is not the Philippines. Here is Hong Kong. Just only Samsung. Sir Toneva. Samsung. Why are you asking, Sir Tony? Thank you for coming, Sir Tony. Toneva. Toneva. Sir Boy Heart, thank you for thumbs love. Thank you. Kapag day off lang ako tawag nito, nagla-live. Ay, okay. Naka-translate pala. Thank you, thank you, thank you so much. Ah, taga-Brapa eh. Akala ko nag-English pa ako. Nagdudugo ang ilong ko sa'yo, Sir Toneva. Saan ba yung ano? Saan ba yung tawag nito? Saan yung settings ko? Saan tingnan yung ano, yung translation niya? Hindi ako marunong. Wala ata. Naka-English si Lolo. Pinapahirapan ako nga ni. Wala nga ni ang left. Settings, di ba? Ang ganda ng ano. Ang ganda ng ibon.
Wala, hindi ko mahanap yung ano, wala man dito sa settings.
Sir Elvin, MLSO po. Thank you for coming.
Mga ibon kasama ko dito eh. Kawawa mag-isa lang sa park. Yung dalawa kong kasama nag-video. Of lotion. Grabe niknik. Daming niknik dito pero mas malala doon sa kabila kasi daming higad. Dito niknik lang. Thank you po sa nandiyan dyan. Saan na kaya yan nakalagay? Happy Mother's Day! Team Brave Yahoo! Di ko mahanap yung settings kung saan nakaano ata to. Ini-English ako ni Lolo. Di ka nga! Like that. Ini-English nga ako ni Lolo. Hindi ko mahanap ang settings dito sa cellphone ko. Tinatawanan mo pa ako, Master. Balik ka nga rito. Tulungan mo ako. Tawan niya talaga. I need you. I need your help, Master. Come on. I-Englishin ko rin siya. Bakit? Nagpayong na nga ni ako. Kita yung likod ko eh. Nahanap ko yung lipstick ko. Magli-lipstick ako para ako yung mag-face reveal. Pwede pa tayo patugtog, Master. Bakit kaya itong cellphone kong isa kahit hindi nagagamit eh? Good morning. Good morning, Abby. Balik na nga kayo dito, ngani. Ini-English ako ni Lolo, wala akong kakampi eh.
O yun, may tumugtog pa. Ay, nakatutok kay ano, kay lolo na nakahubad eh. Adi, ganon. Ay, putragis kang lolo ka. Ang laki pa ng tiyan mo. Tapos nakahubad ka. Saan ko ba itutok? Kuha yung tiyan ni lolo oh. Pumapalakpak pa siya dun eh. Saan kayo nag-video dalawa? And we're just another piece of the puzzle. Just another part of the plan. Pumunta talaga siya doon. Nilihis ko nga, pumunta talaga siya doon. Pasaway ka talaga lolo ka. Ah. Saan ko ba itutok to? Diyan si lolo, oh. Talagang pinapakita niya yung kanyang kaseksihan. Dito na nga ni. Pwede ba tayo magpatugtog? Di tayo makaka-copyright nito? Flex ko nga ang aming baon. Oh, di ba may mangga kami? Tapos ayun ang mga saging at saka mangga. Tapos sardinas, hindi nawawala sa pagkainan ng mga Pinoy, di ba? Salita ako ng salita, wala akong kausap. Kausap please. Kausap, nagmamakaawa. Nag-lipstick na nga niya ako. We have waited for this moment in time. Paano ba gawin? Pwedeng kakanta tapos hindi siya makopyright. Pwedeng magpatugtog pala. Ganun.
Hindi mapakali ang phone ko, ha? Kasi hindi pantay yung ano, hindi pantay kung saan siya tumayo. Mag-flip na tayo. Ayan, face reveal na. Ay! Nakahanap po ako ng kausap. Paano ba yung filter, yung pampaganda? Wala akong ipit. Ito na yung isang phone ko. Taas pa kita.
wala sa kalbo. Sis Aida, thank you so much. Happy Mother's Day po. Balatan ko nga yung ano, yung mango. Para pagdating nila, ready. Hoy, balik na kayo, hindi na ako galit. Dali ng pants ko eh. It's another part of the plan. Bakit ko nahuhulog? Saan ang bezurahan?
Sarap ng mangga ay. Pakita ko muna yung mangga ha. Oh, laki. Hindi nyo naman kinuha lahat yung bote dito. Akala ko ba mag-igib kayo? Meron pa namang 2 bote dito na bakante. Saan na kayo nakarating tong 2? Hindi siya ano, hinog siya eh. Ganda lang ang ano. Brave lover. Balik na nga kayo rito. Wala na nga ako makausap dito. Wala pa ako makausap sa live. Birang lolo. Hinog yung mangga, hindi siya pala yung green sa loob. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Be sure. Sertoneva. Hindi ko mahanap yung settings ng ano, wala man dito sa cellphone ko, ewan. Ini-English ako ni Lolo.
Kain tayo ng ano. Diba? Mangga. Tapos, asin ngani. Hirap na hanapin, wala eh. Meron man siya dati. Pagka nagla-live ako dati, ino-off ko yung translation ni Lolo. Hindi po, dito po sa Tinshuiway. Sir Toneva, dito po sa ano, sa Tinshuiway, yun long. Oo nga eh. Prepare ko nga itong kainan namin para pagbalik ng dalawa kong kasama. Thank you po Sir Tony ha. Toneva. Sir ka ba or ma'am? Basta. Sir or ma'am? Toneva. Inaano ba ako ni Lolo? Ayaw niyang ano eh. Ayaw niyang hindi ka magbigay ng ano. Ayaw niyang i-translate. Ayaw niyang buksan yung translation ng phone. Settings. Pupunta ako sa settings. Ano? Wala na. Nakalagay. Grabe sa asin. Kailangan opo, taga Baguio po ako. Pero dito ako sa Hong Kong. Now. Sarap ng mangga kaso hinog siya. Green na green nung binili ko. Pero pagbukas ko, hinog naman. Saan na yung
Say hi. Diyan nakatutok. English ka rin? Hindi ko mahanap yung translation niya. Hindi ko alam. Pag caption, di ba? Ano Sa, marami nagko-comment? hindi ko nga maintindihan. Diyan, sa isa mong cellphone. Taga Ito. saan ka sa Pinas, boss? Sabi mo. Hanapin mo daw. Wala. Nakahanap kami doon ng ano, Ang alin? ng snail. Hindi siya nakamit. I-mute muna.
Boss Botchog, thank you so much for coming. Salamat po sa patamsak. Hindi ko makita yung settings ng cellphone ko. Wala yung ano. Tingnan mo nga siya kung Ini-English ako ni Lolo. tingnan mo nga siya kung Hindi man. Ini-English man ako. Toilet after daw, sabi ni Boss Botchog. Hindi, ngayon, hindi pa, ganun pa rin. Oo, ganun pa rin. Ano pa ka nga sabi, nandito rin si Ma'am Shi. Diyan po sa baba. Ay, oo nga. Nag-ano na po. Nandito rin si Ma'am Shi. Okay na? Oo nga. Nag-okay na dyan? Oo. May nabasa naman ako dito na dyan po sa baba. Tagalog na. Si Boss Botchog. Oo nga po, ang hirap. Sa Chrome hinanap. Sa Chrome talaga hinalungkat. Wala, dito sa baba niya, wala siya eh. Thank you po. Tawa ni Boss Botchog. Dito kami sa park. Toilet after daw, sabi ni ano. Okay sana kung ang translate ni Lolo Pero grammar man siya. tama. Hindi man, hindi niya tinatama ang translate niya. Yung sabi ni Boss Botchog, toilet after, hindi ko alam. Okay na. Okay. Yun lang. Doon lang sa Chrome. Thank you po sa lahat ng nandiyan. Tawa. Ano po yung sabi mo sa toilet after, sabi ni Lolo? Hindi ka makapag-upload. Ay, andito. Saan na yung uplosion? Okay sana 'di ba kapag ka mag-English siya mas malala pa siya mas malala pa ang English niya sa English ko eh. Kaya ba gusto? Sobra din si Lolo. Pag-ili ako ng upload ng 5 years. Yun yung dinala nila sabi pag doon. Ay, Uy, nag-upload ko pa. Nagtawag ko lang. tinanggal mo yung singsing mo mamaya. Ano? Nag-upload ko tapos kumain ko ng pasta. Kanina pa. Hindi ba? Sa day off lang ako nakakapag-live kasi wala akong wifi kasi sa bahay ni Amo. Data lang ang gumagana doon eh. Ang bilis makaubos ng data ang live. Daldal ako ng daldal. Ay, akala ko 69. Mag-mute nga ako para ako tsaka ako
Obra Jade. Mapaparami ka lang sa kanin. Kahit sabaw lang. Thank you, thank you. Kain muna tayo maagang lunch namin. Happy Mother's Day po. Nagmimute ako kasi kumakain kami. Maingay. Madali lang. Thank you Boss Botchog. Nagmimute ako kasi kumakain kami early lunch.
Gladja. Thank you for coming. Gladja.
Thank you so much, Explore with Gem 25. Salamat po sa patamsak, idol. Thank you.
Hindi mo na, te? End na tayo guys. Bye-bye. Happy Mother's Day. Nalobat na si Pico eh. Thank you so much siya nandiyan dyan. And not po tayo. 2 oras din naman to.